walang bayad ha. Interviewin kita, walang bayad kasi kahapon magpapabayad ka sa akin eh. Ito si Gio ng Direna. Ano? Idol dito kay ko Idol ng mga taga Bugal yun. Tsaka idol ko yan, taga Bakura ko eh. Direna eh. Taga Daang Hari tsaka Reyna eh. Anong balak mo, Gio? Ba't kayo puro tutok lang? Ba't hindi nyo sarili ninyo basta't pag nakita na may pagkakataon, tirahin nyo. Oo. Pag nakita nyo nanghihina sila, kayo tumira. Dapat, pagdating dyan, hindi kaliwa yung liko, kanan dapat. para break away no. Para break away. Para recover na. Recover na. Sabihin natin sa organizer. Andito. Susunod natin yan. Ano pa, Gio? Ano pang balak natin sa Batang Pinoy? Wala na matanda na. Utsa, hindi ka natatang Pinoy, Batang Pinoy ka eh. Batang Pinoy pa ito. Oo. Set out ko na lang. Shout out kay mga bossing. Mga bossing, kay Uncle Boss. Kay Architect, hindi mo Shout out kay Architect. Oo. 177. 77. Ang titing yung jersey ko. Ayun naka-western sa likod. Okay. So maraming salamat sa iyo, Gio, sa pagpanayam ko sa iyo. At least okay na ngayon. Okay na. Thank you.